Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Hi partner, alam mo ba ngayon nagpa-practice na kami? Ay, anong pinapractice mo, partner? Ano? Sa caroling. Meron na kaming team para sa pangangaroling namin pagdating ng December. Paano yun? Oo. Paano kayong mga ngaroling? Anong pinapractice niyo kung paano yung mga eksenang online? Ganun? Secret. Tanga, nag-share Nag-share tapos hindi na makukwento. Nakakainis yung taong ganun kausap no? Nakakayabot. Yung para nangungumusta ka, Oo. yung kinukumusta ka, tapos nag-reply, I'm okay, how about you, how are you? Tapos biglang sagot, thumbs up na lang. Oo. Pagka ganun, ibig sabihin, Nakakainis. partner, ayaw makapag-usap. Yun lang talaga yung Oo ibig nga. sabihin niya. Diba? Nakakatamad kausap yung ganung klase May ng mga tao. ganun. At saka makaramdam po kayo ha, kapag kaganyan na halimbawa, ang dami mong tinanong, ang dami mong sinabi, tapos ang reply sa'yo, smiley, emoji, o kaya like K. sign, O kaya K lang. Oo, wag mo nang iusisa. Wala yang balak mapag-usap sa'yo. Or di naman kaya, not necessarily, wala siyang balak mapag-usap sa'yo, kundi, busy. Baka busy siya ng time na yan. So, wag mo na muna siyang iistorbohin. O, di ba? Kung meron kayong mga plano na for Christmas, caroling, online ba ito, actual event, bahala na po kayo. Basta ang mahalaga po dito talaga, stay safe. Yung pa rin po yung natin, yung i-consider po natin yung staying safe. Ganun. Correct. May role na ako, partner, sa team namin doon sa The Carolers. Yan. Ano ka doon? Ako taga-tambol ako. Wow. Di ba? Nagpa-practice na kami. May rhythm ka ha. In fairness sa'yo. Kailan ka pa nagkaroon ng rhythm sa katawan, partner? At saka nagpa-practice, tambol lang naman yung hahawakan. Uy, partner ha, malaking bagay yung tambol. Magkamali ka parang ang tanga nun. Tsaka pati yung triangle, di ba, partner? Yun na nga lang yung gagawin mo, isang ting, sa mali mo pa napasok, nakakahiya ka. Isang beses mo na nga lang papaluin, sa dulo na lang. Di ba, mali pa, wala pa sa timing. True, lalo. So tama. Kailangan ng practice talaga. Oo naman. Kailangan naman talaga in anything that you'd like to do. Lalong-lalo na kalimbawa may presentation o di naman kaya yung bang kailangan laging paghahandaan. Ano man yan, di ba? Caroling man yan. Pero bago yan, partner, I wonder kung may naghahanda na ng mga Halloween events. Kasi last week nag-start na yung October, partner, and nag-appear sa FB memories ko, partner, yung mga pinuntahan ko mga Halloween events ng last year and the previous years. So I wonder kung anong mga eksenang Halloween this year, di ba? Oo nga, no? Parang wala akong masyadong nababalitaan. Ako din wala akong Ikaw pa masyadong naman, sobrang kang nababalitaan. active. Every year, lagi kami hinahanap ng mga okasyon. Yan Talagang talaga pinaghahandaan mo yung costume. Correct, totoo, partner. Yan yung kinakareer namin. Yung Halloween na yan, tsaka yung Easter. Kasi yan yung... Ilang events yung pinupuntahan mo, nilalagari mo. Correct, totoo. Naglalagari talaga. Pinag-iipunan talaga namin, tapos nilalagari namin. Kasi parang yun yung parang gusto naming ma-inculcate yan. Maikintal yan sa nakultura ng aming pamilya na every time may ganyan, meron kaming minsan nga, partner, na naranasan ko, di ba, naikwento ko na to sa radyo, 3 event ng Halloween sunod-sunod mula umaga hanggang gabi. Pagod na pagod kami. Tapos pag uwi namin ng bahay, balde-balde yung candy namin. Kita mo na, ang dami ng uwing candy, tapos po taon-taon po sira-sira po yung ipin ng lahat. Correct. Tapos nagtataka kami kung bakit bungi-bungi kami, nagtataka kami kung ba't ang hina ng ipin namin. Nakakaloka. Ay, Isipin mo yun, sobrang bibo mo, pero wala kang nababalitaan ngayon. Wala Wala nag-i-invite pa sa'yo. Oo, tsaka parang feeling ko hindi ko alam, parang hindi siguro siya Tumal, no? kakaririn. Tumal.
Oo, matumal talaga kasi ewan, di natin alam. I mean, Sa bagay. nagbabago naman. Di naman natin expect na mag-change ang buhay natin, di ba? So, baka posible naman. Tama, malay mo gulatan na lang, 'di ba? Bukas makalawa. Yun na, meron po. May mga taong prepared pa din diyan kahit papaano. True. 'Di ba? Pero sobra talaga ang daming nawalang mga okasyon na dati talagang pinagkakabibuhan natin, na sobra natin Tama. pinagkakaabalahan, tapos ngayon parang lahat tayo yung birthday kaya ni 'di ba? Halimbawa kunyari meron yung kaibigan na sobrang bonggang magpa-party. 'Di ba? Inaantabayan na natin yung moment na yun, yung month na yun o yung araw na yun kasi nga Correct. masaya siyang puntahan. Bongga kasi nga magpa-party. Tapos ngayon parang walang pasabi, parang wala siyang plano mag-celebrate ngayong year na to dahil na quarantine. So lahat tayo Correct. nakaabang. Dalawa Ganon din yung sa Halloween party. Dalawa yung pwedeng maging effect niyan, partner. Pwedeng maging effect nito is by the time that the pandemic is over, when things go back to normal, sobrang mamimiss ng tao ang mga events na ibobongga at itotodo nila, 'di ba? It's either that one or marirealize ng mga tao na hindi naman pala kailangan maraming bisita at hindi naman pala Tama. kailangan big ang event para mag-celebrate ng Correct. something. 'Di ba? Tama. True talaga yun. Ako, partner, prior to the pandemic, yun na yung yun na yung realize ko na hindi kailangan ng big event to celebrate something. Ayoko nag-enjoy naman ako sa mga previous events namin, pero ayoko mag-compute. Alam mo yung lalo-lalo pag halimbawa, binabalik siya sa akin ng memories ng FB. Tapos titingnan ko kung gaano katindi at bongga yung mga occasions na yun. Naku, sana inilagay ko na lang sa pag-extend ng bahay. Kasi partner, meron yung extension namin dito sa yung sunroom namin na extension na maliit lang naman siya, parte lang naman ng garden niya na binubungan Tawag at dyan ginawa ng conservatory. Lagyan Lagyan mo siya na para mas mayaman ng dating ng konti. Conservatory. Meron kami conservatory sa bahay. Ay, taray. Yan. Kasi di ba may pa-falls ka dyan? Parang hindi naman sila maniniwalang conservatory. Ang maririnig nila laboratory. Mukhang mabaho So anyhow, alam mo yun, yung presyo kasi noon, yung presyo ng extension na yun, kung halimbawa iisipin ko at gusto ko lang inisin yung sarili ko kapresyo siya ng it's a smaller amount than a previous event that we had. Hala. Ganun, oo. So, alam mo yun, Mas malaki pa parang... yung gastos mo sa event. Oo. Kaya, yun nga ako prior to the pandemic, yun yung naisip ko na parang pwedeng ilaan yung... Siguro, partner, kasi prior to the pandemic, nagkaroon ako ng test of friendship. Ibig sabihin, nalaman ko talaga kung sino talaga yung tunay na mga kaibigan ko who will stick with me through the dark and rough times. And I realized, partner, na nung merong nangyaring hindi masyado maganda sa buhay ko noong 2019, ang natira sa buhay ko, partner, iilan lang. As in. So sabi ko, asan yung 400 na nag-a-attend ng event namin tuwing may na laging birthday present, anak ko? no? Correct, na laging present. Kapag may pa-party. Oo, na laging nandyan, yung laging nag-express ng kanilang pagmamahal dun sa mga anak, yung mga ganun, nasan yun nung kailangan ko sila. So, dun ko talaga na-realize na parang, hindi pala kasi talaga lahat ng friends mo sa Facebook or lahat ng parang itinuturi mong friends na iniimbita mo sa mga events mo, talagang nandyan para sa'yo. Aminin na natin, partner, tayo din naman mismo Kapag ka iniimbita tayo sa mga events ng ilan mga nag-invite sa atin, ilan din naman doon, pumupunta tayo kasi nakikiisyoso lang tayo. Tayo din naman yung mga tipong pag nagka-problema basta ako sila. pagkain. Oo, Basta correct. ako may pagkain. Osyoso, Nakikain ako. souvenir. Minsan wala akong pakialam kung sino nagbe-birthday. Basta importante, in-invite ako, may pagkain. Pupunta Correct. ako. Totoo naman. Totoo yan. It's a truth Totoo yan. Tayo mismo ganyan tayo. Tapos, pag nagka-problema yung taong yun na nag-invite sa atin, hindi tayo close enough to that person or hindi tayo yung talagang would care enough for that person na kapag ka nagkaroon siya ng problema, actual na dadamayan mo siya. Yun. So, tama. and that's So, the truth. sinasabi ba Totoo natin, yun. pinaplastic lang tayo ng mga taong umaten sa party natin noong nakaraan taon? Oo Ang naman, dami-dami partner. nila. Oo naman, partner. At sinasabi ko din, partner, na pinaplastic din natin sila. Di ba? Yung mga ina-attenda nating party. Kasi yung iba sa... Di ba totoo? Di ba? Hindi tayo magtuturo. Ayoko magturo, partner, na it's just those people. Baka may ma-offend tayo, mga kaibigan mismo natin, na inassume nila sila yung pinag-uusapan natin ngayon. Di ba? Hindi po, hindi. Huwag niyo pong saluhin. Huwag niyo saluhin. Totoo. Kapag kasi nalo mo, ibig sabihin guilty ka naman, friend. Diba? Meron ako mga ganyan partner na minsan na ikukwento ko sa radyo yung mga actual experiences ko in my life.
Tapos, biglang hindi ko na sila friends at masama ang loob. Yung pala, feeling nila sila pinariringgan sa radyo, ikwento sila sa radyo. Hello, hindi naman nag-name drop. Diba? Wala namang sinabing pangalan. Totoo yan. Diba? Relate ako. Ang dami natin mga kakilala. Minsan nga kamag-anak pa. Parang hindi nyo naman kami kilala. Tapos Kaya pag may nga. pinag-usapan kami, wala namang name dropping. Totoo, o kung wala ano namang name dropping. Ang sa akin nagtatampo. partner, ang sa akin partner, kapag kaganyan na nagtampo ka, kapag kaganyan na sumama ang loob mo, isa lang ibig sabihin yan, guilty ka. Ikaw siguro yun. Malamang ikaw yun. Actually, siguro Oo. ikaw yung kinikwento eh. Kaya lang guilty ka na kahit hindi naman drain up yung pangalan mo, nagalit ka. Diba? Salon-salo mo kumbaga. Correct. Madaming ganyan. Siguro meron akong mapupoint na mga two friends na nagtaka na lang ako isang araw, hindi na nila ako pinapansin, Friends. hindi na nila ako friend. Kinukulit ko sila, sinisinzone ako. Tapos ako iniisip ko, hindi naman kami nagkikita in the first place. Hindi kami, alam mo yun, hindi kami nagkikita para magkaroon ng any encounter na magtatampo siya sa akin. So pag nag-a-assess ako, iniisip ko, ano bang ginawa ko? So iniisip ko, maybe it's something that I said on air na naikwento ko na nangyayari na real life experience na hindi ko man sila na name drop pero alam nila na sila yon kaya nagtampo sila. Hello, hindi ka naman ni name drop eh. 'Di ba? Hindi ka naman kilala ng mga listeners Huwag namin. masyadong pilingera kasi 'Di ba totoo partner? Hindi lahat na pinag-uusapan ng tambalan sa radyo laging ikaw yun, hindi. So magtatampo, partner. lalo-lalo kung ka-close mo, so Correct. kilala mo si Nicole, kilala mo si Chris, lalong-lalo kung kamag-anak ka, 'di ba? Parang nagtatampo ka agad. May pinag-usapan na naman sila. Mukhang ako na naman yung pinag-usapan nila. Ayoko na silang friends. Diba, hindi gano'n. Walang binanggit na ikaw. Guilty eh. Alam mo dyan nalungkot ako dyan eh. Kasi itong two persons na to, na feeling ko naman, baka din naman wrong ako. Pero kasi partner, yun talaga eh. Hindi naman kami nagkikita eh. Para magalit ka sa akin ng gano'n, di ba? Or para i-scene zone mo ko. Bakit mo ko i-unfriend? Hello, in-unfriend mo ko. Bakit? So, alam mo, itong dalawang taong ito, partner, are very close to my heart. Yung, hindi na ako magbibigay ng info kasi alam na lang sila na yun, diba? Pero, initials na lang. Diba? Lalong kahit, halata. tingnan mo, first partner, name na lang, ha? first name. Diba, tingnan mo, kahit naman magsabi ako ng initials, kunyari hinga mo ako ng initials, nas magsabi ako, kilala ka ba ng mga tambalinista namin? Kilala ko ba ng mga listeners namin? Pakialam nila sa'yo. ang point nila, yung kwento ng tambalan. Hindi, natawa sila sa kwento ng tambalan. Hindi yung parang, parang hanapin pa nila kung sino ka, maintriga pa sila. Alam mo, mga busy din yung mga tao. Sila. Lahat ng mga Busy nakikinig sa atin may pinagkakaabalahan. Wala silang time para kalkalin pa yung kaya nga kami buhay hindi mo. kaya nga kami hindi nagte-trending eh. Kasi ang mga tambalanista namin ni Chris Chuper, mga busy lahat. Puro passive listeners. Mga busy, may mga pinagkakaabalahan. Hindi sila yung mga super duper young ones na walang ibang gagawin kundi mag social media. Yung mga kausap ng tambalan, yung mga nagtatrabaho, yung mga nag-iisip ng mga pagkakitaan kasi ito yung mga kailangan sa buhay. Mga matured audiences. Ganun. 'Di ba? Tama. So wag po kayong magtampo. Hindi lahat ng usapan namin sa radyo ay laging ikaw. Wag tayong salo ng topic, ha? Correct. Hindi talaga. At kung ikaw man yon, uulitin namin, hindi ka naman kilala ng mga listeners namin eh. Hindi ka naman ni name drop. 'Di ba? Ikwento lang yung experience, 'di ba? So anong problema? 'Di ba? Yan Tama. kasi tayo eh. Minsan ayaw natin magtanggap ng pagkakamali. Kaya nagtatampo tayo, nagagalit tayo kapag kinokorek tayo, 'di ba? Kapag pinaparinggan tayo or sinasabihan tayo, nagagalit tayo kasi ayaw natin tanggapin ang pagkakamali. So anyways, Tama. ba't ba tayo napadpad dyan sa usapang yan, 'di ba? So, kasi 'di ba? bibihira yung nagpapa-okasyon ngayon. Basta ako may correct. pagkain, in-invite mo ako, thankful ako. Basta pag, di ba, tas pag binigyan mo ako, thankful pa rin ako. Kung ayaw mo na, edi wag ayaw ko na rin. Oo. Ganun na kasimple din talaga yun eh. Alam mo, dati partner, nung bata-bata Di tayo pa bate. ako. Di Oo, ba correct. Nung bata-bata pa ako, nagtatampo-tampo pa ako sa mga ganyan eh. Pero na-realize ko na as I was aging, I was growing older and hopefully wiser and more mature sa pag-iisip. Hindi na ako nagtatampo sa mga ganyan kung di mo ako inimbitahan sa ganito, ganyan. Eh di kung ayaw mo, di wag. Di ba? Okay lang sa akin, di ko naman ikamamatay, di ba? Tama, ganun lang Pero naman kapag kasimple. bata ka, partner, feeling mo ikamamatay mo pag hindi ka inimbitahan eh. Alam mo yun, parang feeling mo ikamamatay mo kapag hindi ka kasali sa outing, yung mga ganon. Pero pagka pala
dumating sa punto ng buhay mo na parang itetest yung friendship or marirealize mo na hindi mo naman pala kailangan ng maraming kaibigan. Doon mo marirealize na hindi ka na dapat maapektuhan kapag ka hindi ka laging iniimbitahan. 'Di ba? Tama, Pili ka tama. ng pili ka ng circle mo na talagang who will be there ng through thick and thin. Alam mo partner, Tama. na-realize ko nga yan nung minsan na in-invite ako sa isang TV show, tas magi-guest. Tas yung invitation, ang requirement is may isasama kang dalawang kaibigan na basta may isasama kang dalawang kaibigan. Tas naiyak lang kami talaga nung naiyak ako ng konti kasi na-realize ko ba't hirap na hirap ako mag-isip kung sino yung isasama ko. Sabi ko, tas ang na-realize ko dun, kasi sobrang konti na lang pala sila. Filtered na pala sila. Alam mo yon, yung talagang masasabi mong tunay na kaibigan mo who deserves a spot na makasama mo in that TV segment, parang ganun. Kasi alam mo, totoo yun as you grow older talaga, lumiliit yung circle. Kasi iilan Tama. na lang yung talagang magsistick by you and stick with you kapag ka nagkaroon ka ng matitindicious na mga problema. Isa-isang Correct. na-eliminate yung mga walang kwenta eh. Oo, Not necessarily na-eliminate walang sila kwenta. dahil napapatunayan mo kung sino ang totoo at isa pang dahilan kung bakit Truth. na-eliminate kasi isa-isa na pong namamatay. 'Di ba? Kasi tumatanda na, Yun din. nagkakasakit na. Yun din actually. At hindi rin sa katotohanan. Talaga na habang Oo. tumatanda tayo, pagdating natin ng 60 partner, baka nga dalawa na lang yung natitira natin sa dati nating 100 na kaibigan na totoo, dalawa na lang silang matira. Pagdating na Kasi anong age, kinabahan naman yung mga 60. kaibigan natin. 50 ang 60. bata nun ha. 60. 60 partner. Naku, Oo, kinabahan pero yung mga kaibigan natin. Totoo Kaloka. yun. So isang masaklap na katotohanan pero yun talaga yun mga kaibigan. Nababawasan ang mga kaibigan natin habang tayo ay tumatanda na tumatanda. True. Isang malaking check ng pink na ballpen. Hay nako, ang importantatious kapag ka meron kang mga kaibigan na talagang totoo, 'di ba? Treasure them kasi iilan na lang 'yan, 'di ba? Na talagang magiging loyal sa iyo. Alam mo naman, loyalty is very very expensive. Hindi lahat Tama. ng tao kaya itong i-afford. Totoo yan. So sinasabi ba natin dito, partner, yung mga umaten ng debut nung nakaraan at umaten ng 18 candles na nag-message, ilan lang doon ang totoo? Oo naman. Oo naman, partner. Yung iba dyan, aminin mo na, ibang mga inimbitahan mo, inahas pa yung jowa mo, di ba? Oo. So beware. Beware. Jingat-jingat. Tama. Maraming salamat mga kabisya sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. At kung ikaw merong kaibigan, again, ulitin namin na kasama mo nakikinig sa amin. Thank you very much. At sana ituloy-tuloy ang pakikinig ninyo hanggang sa kwento ng Mahiwagang Burnay maya-maya lamang. Muli ako po si Nicole Lihala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Ayun. Yon. Always your number one. SM radio station. Love radio.